Dapat sana, isa siyang pangarap na lumulutang sa dagat, ang pinakamalaki, pinakamarangyang pasahero na barko sa buong Pilipinas. Isang barkong sobrang ganda, kaya tinawag siyang Princess of the Orient. pero isang madilim na gabi ng Setyembre 1998, ang pangarap na yun ay naging bangungot na habambuhay tatatak sa bansa. Ito ang totoong kwento kung paanong ang isang luxury ship ay naging libingan sa loob lang ng 3 oras. At ang malalaman mo ngayon, mapapaisip ka kung gaano nga ba talaga kaligtas ang mga barko natin. Pero bago tayo pumunta sa gabing yon ng trahedya, kailangan nating bumalik kung saan nagsimula ang lahat. Dahil matagal nang itinanim ang binhi ng sakunang ito bago pa man siya dumating sa Pilipinas. Isipin mo ito, taong 1974 sa Japan, abala ang mga manggagawa sa shipyard. Isang napakalaking barko ang unti-unting nabubuo. Tinawag nila itong Sunflower 11. Hindi lang ito basta ferry, isa itong floating palace. Halos 200 metro ang haba at halos 14,000 tonelada ang bigat. Pero ang talagang espesyal dito, mayroon itong fin stabilizers. Mga makinang pakpak sa ilalim ng tubig na automatikong nag-a-adjust para hindi siya basta-basta yumanig kahit malalaki ang alon. Kung ang normal na barko ay parang kabayong hirap kontrolin, ito naman ay parang luxury car na sobrang smooth kahit lubak-lubak ang daan. 20 taon siyang naglayag sa Japan nang walang malaking problema. Ligtas, komportable, maaasahan. Pero pagsapit ng 1990s, pinalitan na siya ng mas bagong barko. Akala ng lahat tapos na ang kwento niya. Pero hindi pa pala. Noong 1993, binili siya ng Sulpicio Lines sa Japan at dinala sa Maynila. Pinalitan ang pangalan, MV Princess of the Orient. Ang bagong reyna ng dagat ng Pilipinas. Pero may plano ang kumpanya. Gusto nilang mas marami ang maisakay. Kaya inextend nila ang mga deck, nagdagdag ng mga kwarto at pasahero. Kaya na yang magdala ng halos 4,000 katao. Parang isang maliit na bayan sa gitna ng dagat. Pero may problema. Kapag nagdadagdag ka ng bigat sa taas ng barko, tumataas din ang center of gravity. Isipin mo na lang, parang lapis na binabalance mo sa daliri. Pag nilagyan mo ng bato sa tuktok, mas madali na siyang matumba. Mas sensitibo na ngayon ang Princess sa alon. Mas umaasa na siya sa mga stabilizer ng Japan para manatiling steady kapag may bagyo. Pero tuloy lang ang biyahe. Lahat ay ayos. Hanggang sa December 1997. Habang nakadaong sa Maynila, may sunog sa engine room. Malaking pinsala. Dinala pa siya sa Singapore para ayusin. Pagbalik niya, may kakaiba. May permanenteng tagilid sa kaliwa. 3 degree lang, pero halata. At yung fin stabilizers, nasira sa sunog. At dito nagsimula ang madilim na kabanata. Hindi na sila nagpaayos. Hindi dahil imposible. Siguro mahal. O baka wala silang pakialam. Wala nang stabilizers. Pero tuloy ang biyahe. Linggo-linggo, buwan-buwan. Isang barkong may problema at walang depensa laban sa bagyo. Isang disaster na hinihintay lang mangyari. At dumating ang araw na yon, September 1998. Nabuo ang bagyong Vicky sa South China Sea. Imbes na lumayo, lumiko ito papuntang Pilipinas. At habang lumalapit, lumalakas ito ng sobrang bilis. Hangin na abot sa 165 kilometers per hour. Mga alon na parang gusaling 2 palapag ang taas. Sino bang kapitan ang tatanggap ng ganyang kondisyon? Dapat manatili sa pier. Pero ang Princess of the Orient may schedule na kailangang sundin. 10:00 ng gabi, September 18th. Puno ang pantalan sa Maynila. May mga nakapansin, medyo tagilid daw ang barko. Pero sabi ng crew, normal lang yan. Malaki, matatag, at reyna ng dagat daw ito. Ano bang pwedeng mangyari? Pinayagan pa ng Coast Guard na umalis. Signal number 1 lang naman daw. Kaya naglayag ang Princess, dala ang 470 katao. Papunta mismo sa gitna ng bagyo. Pero kakaunti lang ang pasahero at kargamento noon, kaya magaan ang barko. At kapag magaan, mas madaling yanigin ng alon. Sinubukan ng crew na punuin ng tubig ang ballast tanks para bumigat. Pero hindi pa tapos, umalis na ang barko. Strike 1, sa unang oras, okay pa, protektado pa ng mga isla. Pero pagdaan ng 11:30 ng gabi, lumabas na siya sa open sea.
At doon, sumalubong si Vicky. Malalaking alon ang bumangga sa gilid ng barko. Sumisigaw ang hangin. At dahil wala ng stabilizers, nagsimula umuga ang barko. Kaliwa, kanan, mas malakas bawat galaw. Sa cargo deck, gumugulong na ang mga truck at kotse. Hindi kasi nakatali ng mabuti. Kahoy lang ang pumipigil. Hanggang sa sabay-sabay silang dumausdos sa kaliwang bahagi. Biglang pumaling ng matindi agad ang barko. 3 degree na tagilid, naging 15, tapos 20. Sa bridge, nagsisigawan na ang mga alarma. Sinubukan ng kapitan na ayusin ang balanse, pero huli na. At sa desperasyon, nagdesisyon siyang lumiko pa kanan. At doon, tuluyang nagbago ang lahat. Kapag lumiliko ang barko, tinutulak siya ng puwersa sa kabilang direksyon. Ang pagliko sa kanan, lalo lang nagpatumba sa kanya sa kaliwa. Tinawag ito ng investigasyon bilang fatal maneuver. Habang lumalala ang tagilid at hating gabi, narinig ang huling mensahe. Uncontrollable list to port. Iyon na ang huli nilang tinig. Isipin mong nandun ka. Ang sahig ay parang pader na. Dumudulas ka pababa. Umiiyak ang mga tao. Nagdidilim ang ilaw. Pumapasok na ang tubig. Sinubukan ng kapitan magsabi ng abandon ship. Pero huli na. Walang oras. Walang maayos na life jacket. Lahat kanya-kanyang takas. 12:35 a.m. 3 oras matapos umalis, lumubog ang Princess of the Orient. Dinala ng dagat ang halos lahat. Ang mga nakaligtas, lumaban sa alon at dilim. Iba, nakakapit sa debris. Iba, sa life raft na halos tangayin ng alon. Wala silang alam kung aabot pa ba ang umaga. Pagliwanag, lumutang ang katotohanan. Mga bangkay, mga piraso ng barko, at mga buhay na hindi na muling makikita. Ilan ang patay? Walang nakakatiyak. 490 passengers. Pero sa totoo lang, mas marami. May mga hindi nakalista, mga pasaherong sumabay lang. Iba't ibang numero ang lumabas. 70, 150, 220. Pero ang totoo, walang nakakaalam kung ilan talaga ang nalibing sa dagat. Mas malala pa, lumabas sa investigasyon ang nakakatindig balahibong katotohanan. Hindi aksidente ito. Ito ay bunga ng kapabayaan, shortcuts, at kasakiman. Tinukoy ng Board of Marine Inquiry ang mga pagkakamali. Kapitan na nagkamali sa desisyon. Chief mate na hindi alam kung stable ba ang barko. Cargo na hindi na secure. Distress signal na maling frequency. At nang mas malalim silang nag-imbestiga, mas nakakagulat. Alam ng Sulpicio Lines ang lahat. May history na ng aksidente ang kapitan. Nasadsad na niya ang barko dati. Nakabangga ng iba. Pero inulit pa rin nila siyang pinaniwalaan. At mas masakit pa, hindi ito ang unang beses. Noong 1987, lumubog ang Doña Paz. Nasunog matapos banggain ng oil tanker. 4,385 patay. Pinakamatinding trahedya sa kasaysayan ng dagat. Taong 1998, sumunod ang Doña Marilyn. Halos 390 ang patay. At ngayon, Princess of the Orient. 3 barko, iisang kumpanya, iisang pagkakamali. At kahit paulit-ulit na, walang nangyari. Walang parusa. Patuloy pa rin silang naglayag, parang walang natutunan. Hanggang sa 2008, Princess of the Stars. Muling naglayag papunta sa bagyo at muling lumubog. 800 patay. 4 na trahedya. Mahigit 5,500 patay. Ngayon, nakahimlay pa rin sa ilalim ng dagat ang Princess of the Orient. Tahimik, parang natulog na lang. Pero ang katahimikang yun ay sigaw ng babala. Na ang mga trahedya ay hindi basta nangyayari. Ginagawa sila, unti-unti. Isang desisyong mali. Isang babalang binaliwala. Isang sistemang hindi inayos at dahil doon, daan-daang buhay ang nawala. Hindi dahil sa tadhana, kundi dahil sa kapabayaan. Isa siyang paalala na bawat problemang pinapalampas, bawat safety check na nilalaktawan ay pwedeng maging dahilan ng susunod na trahedya. At ang tanong na ngayon, nakikinig ba tayo? O ginagawa na naman natin ang susunod na trahedya? Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content.
Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood hanggang sa muli.